Buhay sari-sari. Ikang subject matter ka nga na. Aduh. Tapos ano yan? Madumang ka. Hello. Stay asel. Kapit na tama nag-stay. Kailan sabi mo mabawag kita? Daliman lang. Taya. Hi, Teo. Anuan? Hello, nag-vlog. Stay asel ya. Stay asel. Hi, stay asel. Stay asel. Stay asel. Ayo. Anong 2 years tayo sila? 7 years. 7 years tayo. 7 years. Kaya lang, madam naman kami sa sa Oregon. Ang ipicture ko muna si Bunso. Naman kami sa Secret Island. Sige mo, madam na kami tayo. Kumusta naman ka mo kasi si Sit High? Hindi ka tayo hilig. Dahil naman nga ni ito. Oo, talaga. Tama. Tapos na. Tapos na ako? Hindi na ako ulit. Tama, mo isang taon ng second chance. Hindi mo nagtutulog. Talaga? Kasi ko ako na ko. Ama naman ako duman. So, iya? Dahil ka na sa iya. Kumain ka ng feelings. Ayun. Baka pwede sana. Ano man ang inspiration mo sa pag-alamang kang orig? Ngaki. Sa dawa. Tapos gusto ka mahaman ng harong. Anong problema kang harong? Mahaman ng harong. Di pagkakaya siya na ama? Nagpauli ba gawin kaya akong mga doon para na makapito na ako. Nakungkisa na kaya, ang mahahanap ko, magiging kunyan sana pagkadlang. Kaya, Ano da? nagpauli ako dyan ma. Nagpauli ako doon sa iyo para makapito. Ano na sa sarang mo? Kuya do! So, paayos ko ba? Oo. Kita ang mga ito. Nagkabalin ako sa Barcos. Kapitag ko, oo. Kabalin na ako sa Barcos kaya makakapito na ko. Kunyan. Di po sabihin, agi ka naman parte kang kang sarong komunidad na Iyo. tinatabangan ka kang gasto yung gobyerno. Nakatuloy na akong mudyoy. O, di ko sasabihin. Anong masasabi mo pa ng gasto yung gobyerno? Maayos! Naitataw manindan kaya sa pagtabang sa mga tao. Arog kang arog sa sitwasyon mo? Ano man ang hindi siyempre yung kayo di permis sa yan may profession ka ba kung nakatapos ka man ng college? Iyo, kaya lang mas naging na kunya na ako sa pagkataman kang Oregon. Hindi, may nabubuhay bang dako lang mga kanagdingan no? Iyo, mataranong nga kami na kuya pagkakupras matanong kami mga nyug. May mga tambuan naman kami tanong. Kaya lang, kunya very si may burahay man ba ang kalamansi? Hindi ko kasi kami yung kalamansi. Ayun, saan kita? Duman, sa pinakapuro-puro. Kumusta man ang buhay sa baryo? Simple lang, maayos. Meron ka ayos, describe mo daw. Kailang talagang sa atin sa baryo ba kaya talagang kahit kaya lang bako man aro baga sa syudad ba kaya perming amayo na magmata digdig kuyan lang dumang kaya pagka sobrang alas 3 mamata ka na o digdig ding kayo alas 4 alas 5 yun ang matahan hindi ka matapos Kung sabihin cool ka lang cool ka lang relax ka lang dina-enjoy mo naman nagkaganap pa ng gilingan iyo ayos na naman sana anong problema kang gilingan mga June, sabi ni mga June o July pag maako niyan bibiri yun sa naman pagbalaan ano bata-bata dyan dyan na ang aming gilingan dyan po ang aming gilingan bali pag-uwi namin adadan kami doon sa may palayan Ano kuya? Mahinig na. Kuya, sa kuya gusto na. Kakakulan ng baga. Kaya na 9 days. Ano yan? Inahin? Iyo. Dapat ko mag-boom.
11 yan kuya. Nakairipit kaya so kuya ta. Sa pag-ubo niya, nagsulo na sana siya ko yung aki. Iyo. Pag 30 days, eksaktong 115 days, huna ako nga masasala ako sa pagbilang. Kuya, nag-amay lang siya nag-ubon. Pag ikdiyan yan kuya, yan baga. Nakaubo na. Tapos, so ito baga inul na niya. Yaw na dyan. Mabuutom siya. Kaya lang, siyempre, maluyang ba man siya. Kaya nasa iba, naipit niya. Kaya Di bali pero ang pidaso yan. Unsi. Limang laki. Anong na bayi. Capture na. Tapos ini maubun paan. Sa 30. Ayun. Ang hiras ko mukha ni Kuya Kimama. Tulo ang hiras. Ang aday sala. Tulo ki mama. Sa himuto tapos sa bulong Kuya Buboy. Ki mama tulo. Kaya matatada man sa kuya. Ano? Kasi baby kaysa si ate. Pabayaran niya naman ako. Di gayon. Tapos ini digbe ang kukuha niya ni mama apat. Di bala ang mababawas yan sumatada sa kuya na. Hindi dua pa lang sa mga ano pero yung lechon, parang lechon na. 11. 9 days pa lang yun kuya. Maharap lang ako ito. Saan ka taga-harap? Para mo, yun na magayon ka nag-develop kang channel all around. Nag-music, nagsasa birthday. Ganyan naman sa mga origano. Tulungan sana. Kaya mga kabuhay, sari-sari. Kuya nang baga pinuso niya na nagugusikan saba sa kuya boy tayo pinagkakahan ng buhay nila. Kailan ka maduuto, hindi ka mo naghahawan? Kuya, ngunyan kaya di ka na nagpapahawan ta. So budget, pagpahawan, sa kuya boy. Nagkatararabaho pa. Pagkakukuras, mahawan naman. Ikahawan na duman kaya nag-inot sa balita. Mas grabe duman ang Digdi, kayang mano-mano. Kaya lang sa pagpapaaldawan, patrabaho na muna sa pagpakudal. Hararo man yan. Iyo, pinalimasan yan. Hararo man. Ay tao mo yan. Pero dahil naman, hararo na natin nakapira ng limas dyan. Mga perang balima ang tigwa balik-balik mo kanin ito. Swag ko yan, mga 2 balde. Senta ng tulog. Balik kapiro mo yan, siya masana makakan, sarap lang. Di man naubos ng sarap. Pag kako, maidiklog, lagan ko na siya ispa. Ay, nilalagyan dong ilaw. Tapos pag mga alas 8, bago mag alas 8, maribi naman kami ispa. Tapos, mga alas 3:30, alas 4, nag-i-rebay naman kami ispa. Tapos mapakakan. Banggi? Kada ribay. Depende sa uri. Kung gusto niya pagkakan. I-stack lang ako yung pero pagkakan. Banggi! Nagpupulit sa pangalan ako po yung Diyan ba ka sa studio? Nagpupulit sa baga siya? Nagpupulit pa ako mga pangalayo. Scam. Piloto. Ano? Ilaw. Kapag Manida. Marami rin nagkulapit na sa Recolio. Pag-uli na nga ng Recolio. Naku yung nagpapadulog na nga. Kuya, sa'yo na tayo nagkulay. Oo. Patayin ng udod dyan. Oo, di ba nakakarani? Kaya ang paro ko pa nag-stand ka, nagtiro na sa udo. Ang pahabas ng udo. Pero at least kuya sinda, dawa ko yung namimilay, nakaka-nabantik bisinda. Kasuro si
Magkano man baga? Mabuuton yan. Pero panganayan hindi. Tulo? Dua. Ay, saro kasi ah. Hindi ko ta, plano ni Mama Gibon na na yun. Ito ang problema. Kaso nakapaluga nila sa pista. May paluga mo naman kay Mama. Kay Mama hindi ka na. Subukan. Kaya na lang iyan. Mapili kami duman. Ano yun nun. Lahat maganda ka Hindi matungin. kaya, ang kalir ka rin kweta. Hindi man daw nagiging siyang inbreed. Hindi ma, tayo ba man ng lahi. Ang magkakasong mga kalir ka rin. Kada ako dito na reporter. Hindi kita kapagol. Ano yun, nagahapon ka kaya na nagilinig? Tapos yun naman, tig-stock. Tempik sako. Diyan, tigahari ni. Parang hindi ko sila nahalian. Papala ko. Kalahin mo niya magkalok niya. Tapos kala ko nag-aragi. Tig-sako ko ta. Pwede mo isang isako. Sako mo lang ko ta. Pagkabatis ko sa sako. Pag dyan, pag ang kali, pala na siya na alam. Sa kami bigyan lang sa tinanong. Pero lay, baga. Tulod di ang may diferensya. Kaso, pagkat nalaganan kaan. Ana, ato ka. Masali, bago man ini mabutas, 35 days, ulit naman siya. Kaysa na nga ni, bago mag-30, iyas, ulit na naman siya. Yun na sa pinag-iriban niya mga katong Oregon. Iyo. Ang ula niya, bako ang palandaman, hindi man. Bako igdi. Pigit ko kung ano kayo pang abuno. Tama man baga. Nga ning malinig dyan sa ano. No, at least di kita nakakadadining ati dyan sa Dahil. ano yan. Dito na lang mismo nilalag. Tapos pwede pa siyang gibo na fertilizer. Yung nga pigit ko kung ano Mataba sa mga tanong. Wala sa tinanong. Oh, tapos ka na magpainom kang orig mo? Hindi pa. Ano, pirang baldi pa yan? Yun ang bigaharagan ko sa tindahan. Malinig. Ano, may scrap, ano yan? Di mo na tigluluto. Dahil na, sanay na sila kahilaw. Luto di mo nag-uro grit. Dahil na, ito. Yan nga niyo. Dagdagan ko naman sanaan. Ano, tigla pa bahog mo sa inda, lactating? Lactating. Tapos dyan sa Saro, breeder. Di naman ka mo nag-antibiotics ka? Si Kuya Buboy naman na kaparte na kaya duwang hiras ninda sa Nitahimoto tapos sa ano lechon panganin siya nang may munes ka po sa pagbubulas. Bali duwang kanadukan. Pirang sa ko man na bahog ka yan. Ang lactating, mga duwa may kabang na bago magbutas. Di kayo baga nagpayat ang oregano, miskin nag-aki siya. Kuyang kaya sa bahog na maintain ko sa bahog niya. Tapos ini mga gulay-gulay, mas gusto niya nga ni kay sata. Ayun. Di ang atanin duha, di ang natigtipon. Pagtipon, ngunyan kaya. Ang kimamang ata sa kuya na itiro. Paano mo naaraman na malinig man ang tigtas yan? Malay mo kung lagay mo kayong lasan. Basta doon, kijuji. Si pamangkinta. Yung masarap na daan. Ay, pinisan. Siyempre, ang iba ba kaya baka maging ano. Kada pag nagagara-gara niya. Pero siya lang ang tighagaran ko ta. Hindi naman ako naghahagan ng sako. Ang isa naman ka naghigagan. Tadeng sa bagay mo rin ang kisa kan itapong sa loob. Sabay At kayo least sa na. pati. Ang inabakan nga ning langka, kuya daw ay bakit mong hilaw. Sa kanya, gakan tanduwa. Mayaman siya. Anong balita dyan? Anong chismis? Anong maray na balita? Pigi-pigi? Dapat pasanaan kuya Buboy. Iyo? Magaro man ini? So yun. Magaro man siya? Nakakaptan? Ay, talaga lang. Kung nga kay Papa, pag kaya ba kay kuya ni Papa paghila, Iyo. matipid siya kang pagpunyan. Mataday mo nag-ano siya, huling. Ay, namuya pag happy hapon. Kaya, Kaya pala muya man. Ano? Di mo tiga pangaranan? Pangaranan mo siya. Anong pangalan mo? hindi ko ang pangalan. Ano? Pero ini kuya, mabuot, mas, ini, nakakarigos ko ini. Ini? Nakakarigos Ini siya, day? Kasi pakarigos man, kaya ini pa rin pakarigos kaya. So, dahil pa siya ng aki. Garo itong aki, garo tawo, na nagkapadugdog, dahil siya
Nagtapos inmatay niya, pinapalinigan niya. Pahapi-hapan. Kaya lang, pag sabi dahil kaya pag anayo, hindi na pwede pagkaparapasahon. Aron ka ning tag-init, ikatag-ikataritos ko man siya. Pero di ko man siya pili, di ko man siya siging-siging karido sa ta, maang-makoy ka ng ubod. Di ko taga-sigidan ko na sa naman. Kailang malipot ang pari? Hindi man. Kunya man, ibong naman pagkakabanggi, nagsalida kami 2 beses o tolo. Kaya lang niya, suyo nga tolo kami salida. Ilaw. Spet sa naman. Spot. Mga pirang ano man yan? Mga... Papados? Kaya siya, pagsagbata, kung pagsagbat, 115 days sa pagkakaganin sa pagkumpul. Kaya nagkukuha niya ng anayo, 5 bulan, tapos kabalin sa pagkumpul. Yeah, kung sakaling mabinta, mga pira man dyan ang kita mo. Kung inigapin taon ini sa kunyan, ini mo sa galang, sabi na, 3-5 na barakalan. Ang iba kaya 3,000 pa. O kung pirang pidasen? 11, 33. Dalawa, maganda pagbinta. Sampulong 3,000 di. 30,000. Plus sa butal lang sabi, 33,000 malinaw. Kaya sa duwang ini, kung yung piga-5 ako, kung naman naman. Kaya lang, halimutan na. Ang butas kayo ni Jude, iyang saro, kung magsugulo talaga siya. Pero kung nagwa ka man ng pirang anayon, hindi ko sabihin ka, kung bulang-bulang ka man nagbayanayon ka na magbuning arog ka, hindi ako magiraray. Iyo, mawa kami kayo ni Mama yung sarap mga nayon. Hindi ko nabalang mata, hindi man tulan na. Ako sa June, isang pag-July, isang bar na. Ayan. Kaya lang, kapanuga na, katang si Patanggo. Ayan. Dahil na lahat ng pwede magsalok, so baka ni Kuya Bogota, bako niyang kalahin. Argan Kuya, Petri. Ito may mga butik-butik. Oo. Nangalas ka, pero ang mga ubunsan sa Kuya mga ore, puro puti. Ay, naglakas sa Petri. Mga puti, yan. Tama naman pa ako Kuya. Sige. Tanong, pira pang babagon mo? Ini masana. Like, share, comment, subscribe.